の虜になってしまえばきっとこの夏は充実君の虜になってしまえばきっと君の虜になってしまえばきっと What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu, and welcome back to my channel. Yay! Andito kami ngayon sa isang villa. Wow, villa. Sana ako nasa villa. Hindi guys, kasi minsan mag-unwind. Pero exclusive to na villa. Like kami lang ng family namin dito ang dito. So, actually kahapon pa kami nandito. Tapos kagabi hindi na ako kahapon hindi na ako nakapag-vlog kasi nagluto ako kagad pagdating namin dito ng beef steak saka yung iba. Nandito kami sa isang villa. Tapos ngayon andito si Sheila nagluluto ng hotdog. Paborito mo ba yan, Kai? Ganyan pala yung pagluto, Kai? Oo, tubig lang. Tubig lang. Tubig na may mantika. Oo. Parang pasta. Kasi, Siya, andito na si Marian. Ito yung namin, yung cook. Yung cook number 2 pala, si Marian. Mystery yung mukha niya, guys. Tingnan niyo mamaya. Ayaw niya magpakita. Ito naman yung dalawa, mapapasana all ka na lang talaga. Good morning. Hey guys, tatalo na kami O sige nga. Joke naman, good. So guys, ito yung ulam namin. May fried rice na ala Marian. Tapos may wow, tocino. Ito yung luto kahapon ni Marian, yung chicken minodo. Tapos yung mga buto. Tapos may wow, bacon. Parang kulang yung fried rice namin. Magluto din ako ng garlic rice. Garlic rice. Actually guys, may inintay ako kasi sabi ni Marian, may surprise siya sa amin. Wow. Mag-plating daw siya. Oo, mag-plating. Kasi ito, siya, nasa hotel siya nagtatrabaho. Tapos, sasampulan niya daw kami ng mga, yung mga... Magpi-plating daw siya. Yan, magluluto na siya ng sunny side up. Sunny side up na ala Henan. Okay guys, magluluto muna ako ng fried rice. Oh, sige. Yan natin, mag-prepare siya. Asan butter? Yan eh. Nagsugod na. Ito. Yung namin, yung garlic rice namin special kasi instead of oil, butter. Ay, hindi pala to. Butter. Ano pala to? Premium margarine. Tapos nag-prepare na ako ng garlic kanina. So, Wow. yan. Assistant? Ito yung assistant ko. Mga lipores. Yan. So, yan. Wala na yung tubig. So, lagyan na natin yung butter. Ay, premium margarine pala. Pero butter na to sa amin. Ay, di pa yan. Butter ko yan. Ayan. Sunog. I-melt lang natin yung Look, daghan na dito. Daghan pa rin. Daghan naging bito ko. sa dila, okay na lang. Basta. Ay, may pihatag na ni Marian para sa iyang itlog at least buttery. Ilagay na natin yung garlic. Hindi guys, sa kanya to, sa kanya yung ano tawag niya? Yung recipe na to, ginaya ko lang. Yabi si Ikay. Grand entrance. Grand entrance. Magandang dilag, puso ko yung nabihag.
Ito, bahala. Ito may gagawin. Lalagyan natin yung rice. So ayan na po yung luto kong garlic rice. Wow! Tikman niya natin. Masarap. Parang yung nagluto. Good morning. Good morning, langga. Wala lagi muta. So, andito silang lahat ngayon. Good morning. Hi, Mish! Good morning! Wow, first na first. Ganyan, woke up like this ba yan? Ganito talaga doon. Pang Miss Universe, sabi ni Kuan, pang Miss Universe daw. Miss na pang Miss Universe. Ganyan pala ang Miss Universe. Wow, Ikay, ready ka na maligo kaya? Ha? Saan sa akin yan eh? Ito guys, ito yung kape ko. Kasi hindi talaga ako na ano sa umaga pag walang kape. Tapos dyan kami maliligo mamaya. Tapos mag-coffee muna ako kasi mamaya ay after nito kakain na kami ng agahan. Kasi nagluluto pa si Maria ng egg. Tapos kape muna bago mag ano. Tapos ligo. Tapos na kami mag-prepare ng food namin. Hi April, good morning. Good morning, everyone. Parang nasa classroom lang ah. Tapos wow. Why oh wow. Ito. Wow, why? 君の虜になってしまえばきっと Pag-cute-cute. Pakit-cute. 君の虜になってしまえばきっと So guys, tapos na kaming kumain. Maliligo na kami ng pool. Nauna na si Mish. Ayan si Mish oh. Bising-busy sa kakalangoy. Ang lamig ng tubig. Parang jowa mo. parang relasyon niyo malamig. Uy, Paano ko dito ah? mas ano? Mas fresh. Saan banda? So yun guys, maliligo na kami. May sirena kami dito na kasama. Yan oh. Oh. Sirena na naka maninisip. Wow! Ito po si Mish. Hi Mish. Ang Miss Universe Philippines ng Bohol. Tama ba? Miss Universe Philippines ng Bohol. Ano kami? 21 Philippines! Philippines! Oh, pakita mo nga yung ano mo, yung katang namita. Pakita mo yung ano mo, yung grand entrance. Grand entrance mo. Mo? Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Oh? Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Dileman. 5, 6, 7, 8, smile. Wow, Serena. Yan ang Serena. Alaki. So yun po yung ano namin, Miss Universe Philippines Bohol. Partial edition. So guys,
Si Mish, makeup artist and hairstylist po to ng ng Bohol. So sa mga taga Bohol diyan, baka naman. I-book niya si Mish. Wala racket. Wala racket to. Tulungan tayo. Parang pandila. Daily press lang po. 150. Mighty Red o ganang snowbird. Tambalod. Oh guys, makeup artist and hairstylist po to si Mish. So, sa mga taga Bohol, i-search nyo na sa Facebook, Anika Mish. Wow! Ikaw kay, malamig ba kay? walang nigakos ni mo kay? Walang kagakos. Ilang taon ka na, Pet? 19 years. 19? 19 ka na pala? Ba't parang 25. 25? 10. Okay na ba yung kwarto mo? Tapos na yung kwarto mo? Hindi pa. Sa akin hindi pa, so hindi muna namin ipakita. Tapos saka na namin ipakita soon pag okay na lahat para pero excited na ako ipakita sa inyo guys yung kwarto namin. No? Excited na kami. Pero mas dax pa rin yung ko kwarto. Kahit sa kwarto mas dax. Joke lang. So hindi malamig yung Pasko nila guys. Sa amin lang ni Bunso malamig. Hindi pa nimpit no kasi kompleto man family natin no. So 5 years hindi ako nakapagpasko dito sa amin and ngayon makapasko na ako dito kasi kahit hindi masyadong yung Pasko kasi may pandemic pero thankful pa rin ako kasi dito ako sa magja-jogging na daw siya guys kasi mataba na daw yung mukha niya. Kaya niya pag nag-smile siya lumalaki daw yung pisngi niya. Kaya sabi niya magja-jogging na daw siya. Ayan naman yung isa, ayaw maligo. So, siya lang taga-punas ng cellphone ko. Balik na basa. At least may... Kasi wala siyang duty ngayon. Guys, mag-pictorial na kami, sabi ni Jake. Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto kono natsu wa jujitsu Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto So doon po nagtatapos ang aking vlog. Kaya hanggang sa muli. Paalam! Huwag niyo kalimutan guys, i-subscribe J-Color TV. Yes guys. Japit Leo Capuno, Jerome Capuno, and Cop Alexander Florido Bautista. Shoutout nga pala kay Jake Almuete. Hi sir. Patrick Macabalos sa Silito, Inglaterra. Gensis Nest, Granny Ralio, Granny Velasquez, Stanley Olivar, J Colors TV, subscribe kayo guys. Kois JR and Nanay ni Nita Onda, Dudes Lungkang ng Japan. Hi Kois, Kois Jolly Bro, Jeffrey Store and Mami Floor ng London. Hi Kois, ingat kayo dyan. John Christopher Pimienta,